Welcome to my vlog. Ganito ko sa bahay ng friends ko. Your birthday. Thank you, subscriber guys. Thank you. Thank you guys, subscribe to my YouTube channel. Thank you guys sa inyong lahat guys. Nagluluto ako ng kanin. Ito ako ng kanin. Thank you. Dito tama. Salamat subscriber. Thank you guys.